COMELEC Pangasinan nakipag-ugnayan na sa PNP at AFP para sa filing ng COC simula sa August 28. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Handang-handa na ang COMELEC sa pagsisimula ng filing ng Certificate of Candidacy para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Election sa BSKE 2023. Nakaschedule ito sa susunod na linggo, araw ng Lunes, August 28. Magkiko-coordinate na po kami sa aming counterpart sa PNP at sa AFP for the activation naman po ng mga Joint Security Control Center. Sa Dagupan City, mahigit 100 pulis ang itatalaga sa mismong araw ng filing ng COC. Close coordination with the COMELEC officer ng Dagupan City at nakahanda po ang PNP Dagupan para po sa incoming filing ng mga COCs on August 28 dito po sa lungsod ng Dagupan. Bukod sa COMELEC office, sinimulan na rin ng Dagupan City PNP na magtalaga ng mga pulis sa lahat ng barangay. Mayroon na po kaming mga deployment plan this incoming filing of COC. Sa totoo lang po, lahat po ng ating barangay dito po sa lungsod ng Dagupan ay mayroon na po tayong mga deployed PNP personnel. Sa ngayon, walang nakikitang anumang banta o tensyon ng PNP sa lahat ng barangay sa syudad ng Dagupan sa nalalapit na eleksyon. Pero hindi raw ibig sabihin nito na kampante ang otoridad. Ngayong linggo, nakatakdang i-activate ang Joint Security Council sa syudad ng Dagupan. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.